Tara. Yeah. Parang sigurado ah. Salmon, sir. White salmon. Salmon. 4 yan. Tapos kukuha tayo pang ihaw. Ito po, may, Yan pang ihaw. Pwede na yan. Huwag yan. may pusit lumot po, pampano. Ito po, white salmon, pampano, pusit. Huwag na kayo pumunta dyan sa baboy. Puro ganyan ang kinakain isa. Isabela. Salmon, pusit, tipo. Asan na si Kuan ay engineer? Chief engineer? Nako, nasa kanya yung pera. Paano tayo mabalik? Balik na muna tayo ah. Tiga dito ka ba pre? Wait bro, apa ya? Ada sarusut ka? Tukin na sikan sa daji ng buwang. Kaya mo tayo sa patusok na rupam. No, kasta ti galgal dito tige, gagal to di Isabelan. Paano na yung brush kawan? 25. May toothpaste kami walang brush. May pinta siguro ni nanay di balasan. Kapit tamagin kayo lang, among nagarotin. Maganda raw po kayo ng dalaga. Tatanungin niya, alam niya nang maganda kayo. Sige, sige. Magpuputol bros tayo. Hindi ka magagamit yung kalahating bro. Oh, ganda rito. Ayan, nire-ready na ni ating ang mga punda. May swimming pool pa dito eh. Diba? Ganyan lang basta may aircon. Kahit ganito lang pre. Oh, basta may aircon tayo. Agad ko na, para ready.
Oo, balete. Yan ang gaganda nila, oh. Kaliwa. Dilasa. Ayan. Pakulaw. Galing abroad siguro itong mga to. Okay naman. Malayo pa lang baler. Gandang sulputan, di ba? Worth it po ba ang pagmumotor nyo? Ha? Worth it po ba ang pagmumotor nyo dito sa Baler? Napaka-satisfied saka exciting. Kamusta naman po? Ha? Pagbigyan mo na kami. Saan Bombay? Sabi ko sir, isa lang. Ba't karami naman? Pasensya na. Hindi kasi babagsak yung temperature eh. Okay. Husay? Yan. Ayun. Ayan. Pwede pa picture kuya. Lahat po, Yan, lahat. yan. Yan. Okay. Ay, panis. Ang saya ng pamilya pagka ganyan. Ganun talaga yun. Ha? Ganun talaga yun. Okay. Naka-helmet ba? Pagka magpapapicture tayo. Helmet ng tanggal. Oh, isang helmet. Tapos, Isang helmet ng tanggal. 1, 2, 3. Ayan oh. Kaganda ng ngiti oh.